Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, may vlog po ulit tayo. So ngayon guys, nagbabalik na po ako after a few weeks. I think sobrang tagal ko rin hindi nag-vlog dahil pinagaling ko muna yung mga pimples ko. Ayun, kakunti na siya kasi sobrang naiirita na siya sa makeup at ayoko namang dumami pa sila. So ngayong vlog na to, mag-review po tayo ng product. Itong product na to, excited talaga ako nung sinabi niya na merong lalabas na ganitong, nung sinabi ni Letisha yon. Kay Letisha tong product. Kung hindi niyo siya kilala, beauty vlogger po siya. Ang pangalan niya po sa YouTube ay Letisha. So, ayun guys, sobrang nakaka-inspire yung mga videos niya. Kasi, so kahit sobrang dami niyang pimples, hindi pa rin siya tumitigil sa pag-makeup. Kasi yun ang gusto niya, wala tayong magagawa. Hindi, para pinapakita niya sa atin na kung ano yung gusto niya, kung ano yung gusto niyo, yun ang gawin niyo. Kung saan kayo masaya, go. So, ayun, yun nga, excited na po ako dito sa product na to at hindi na ako makapaghintay buksan. Kakarating lang niya kanina. Eto, ayan, kakarating lang nito kanina at excited na ako buksan siya. Ayan, yan po yung packaging niya nung dumating siya dito sa amin. So, ayan, buksan na natin. Kung lang papansin nyo, meron na akong foundation. Naglagay na ako. Kasi gusto ko rin mag-try ng mga eyeshadow palette dito. Kasi eyeshadow siya, kaya i-try natin guys. Ayan, i-open ko lang. Wait lang. Ayan, nakikita ko na. Nakabox siya sa loob. Baka masira yung kuko ko, nag-fake nails ako kagabi. Ako lang nagdikit kasi hindi na makapunta ng parlor. Wait lang, open ko lang siya. Ayan, bongga, may sariling box ang ate mo. Ayan, ito ang kanyang box. May nakalagay dito na Letisha, Velasco. Ayan, saka Glamskin, Manila. So, ito na guys, nabuksan ko na, nasira ko yung box niya. Pag open mo ay, ito yung makikita mo. Ito mismo yan. Nakalagay dito ay yung picture ni Letisha. Ayan, back to back siya. O, may nakalagay dito, sino ko dyan sis? Sana kita Ayan. Tapos, ito yung sticker na pwede ka dito tawag dito? Mag-swatch. Mamaya gamitin natin yan sa pag-swatch natin. At itong pouch na to, I think may laman tong necklace. Pinakita niya to sa vlog niya. Ayan. Ito, ng Glamskin nga. May logo siya ng Glamskin. Ayan, may nakalagay ditong for you. Ito na yung product, guys. Wait lang. Ayan, ito na po yung product at naka-bubble wrap din siya. Naka-bubble wrap sa labas, naka-bubble wrap sa loob. Hirapan ako may magbukas kasi gawa ng kuko ko. Nakakainis. Kala ko sa Sunday pa ito dadating. Kasi walang chat sa akin yung courier ng ito. Ayan. Tapos, yan, nakabalot pa rin siya. Ang dami niyang balot. Yan, sirain na natin. Para tong crop paper ba ito. Ayan, sinisira ko na. Okay, ito yung skin. Ang ganda ng niya, ng packaging niya. Ang ganda ng packaging niya. Sinasabi sa vlog niya. So, ayan, dikit na dikit po yung sticker. At pagbukas natin, sabay-sabay natin tignan. Ayan. Ayan na. Charan! Kaya may bubble wrap sa loob. Sana naman hindi basag, no? Kasi sobrang dami yung protection bago mo makuha yung nilalaman. Ayan. Nagtapon na natin siya dyan. Ito na po. Nasa kamay ko na ang ating palette. Ayan, nasa kamay ko ng ating palette. At yan.
Yan na guys. Katulad lang din yung sa labas. May nakasulat na It's Your Skin eyeshadow palette. Letisha. Letisha Velasco X Glamskin Manila. Tapos yung logo ng Glamskin Manila. Tapos pag open ay... Ito nilipad. Wait lang. Hello. Ang ganda niya. Ang ganda niya. Sa personal, hindi ko akalain ganito yung kulay niya. Kasi dun sa video niya siya parang medyo ano siya, off yung kulay niya sa akin. Pero gusto ko pa rin tignan. Ang ganda niya. Gusto ko to. Yung Grabe. Oh my God. Pangarap ko magkagantong kulay. Yung violet, saka ito. Glitters talaga to siya. Glitters talaga siya guys. Ito yung shimmer niya. Yan yung mga yun. Oh my God. Excited na ako. Ang ganda niya. Tapos dito sa taas, ayan. Natatakot ako makahulog. Dito sa taas, may nakalagay na don't let anyone dictate the true meaning of beauty. Tapos yan, may pangalan ni Letisha. Tapos dito sa likod ay may nakalagay na 24 months after mo siyang nagamit. After mo siyang buksan. Yan, paraben-free and cruelty-free. Sa Philippines din daw siya ginawa. So, open na natin yung brand. Let's go. Open ko lang to siya. So, ayan guys, nabuksan ko na. Pagbukas mo ay katulad lang din kanina. Pero magkaiba yung picture dito ni... Ayan, meron siyang necklace, yung pang swatch na sticker, and yung picture ni Letisha. Yan, itong dalawa ulit. Magkaiba sila ng, ng picture. Ayan, at may autograph dito ni Letisha. Siya talaga nagsulat niyan. Nilagay niya dito sa vlog niya. Sinulat niya, di ba, may autograph na tayo. Sino ko dyan, sis? So, ayan, open ko lang itong glam palette. Excited na ako. I need a light for the savings. Oh no, masisira na ako. Ganda talaga ako mag-open ng product. Ang pangit unboxing. Diba? Unboxing tayo. Ang ganda ng box niya. Kasi nang isang ito. Ito guys, oh. Ang ganda ng box niya, diba? Excited na ako, promise. Hindi lang halata, pero excited na ako. Yan. Ito na yung Glam. Ang name na palette ito ay Glam eyeshadow palette. Ito yung skin eyeshadow palette. Ito guys ay nabili ko ng buy one take one. Limited edition for only 1,500. Yan. Ang real price niya ay, 899. So, ayan. Simulan na natin. Buksan na natin ng sabay-sabay. Let's go! Oh my God. Ang ganda. So, ayan guys, ang kanyang color palette. Ang ganda. Gusto ko yung green. At itong blue. Walang ganda din ng black. Shit. Sorry. Walang ganda. Hindi ko na matandaan kung alin dito yung 10 pieces na color niya. Pero I think ito yung itong set, natatandaan ko to. Kasi ito yung name ng kapatid niya. Girl, alam ko to. Yung hala. Ayan, yung hala sa kanya to. Saka, alam ko ba dito yung kanya? Yung cutie, kaek-ekan, yan. Sa kanya yan, Peoplettes, Chanel. Meron pa dito yung sa, yung sa taga Ilocos. Ilocos na ba? Lagi nanonood, hindi alam. So, ayan guys. Wala naman pong basag na palette kahit isa. Kasi kung nakita niyo naman, di ba kanina, sobrang sobrang secure niya. Ang dami niyang bubble wrap at nakakahon siya. Nakakahon na yung palette, nakalagay pa siya sa kahon. So, ayan guys, na ito na yung ating
for only 1,500, may dalawang palette ka na. 30 pieces siya na eyeshadow. Itong dalawa, tig 30, di ba? 60, di ba? 1,560 ka na. Sobrang daming nalabas na palette ngayon, pero, syempre, pipili ka na nga lang. Pipili ka na lang kung kanino ka magpapabudol to, di ba? Kasi, sabay-sabay talaga silang maglabas eh. So, ayun guys, swatch na tayo ng palette. Dito ko ilalagay yung skin, tapos dito sa kabila ay yung glam. Unahin muna natin yung skin, kasi siya yung una natin binuksan. Let's go. Ayan guys, ang laki pala niya. Nilagay ko na dito yung, pili tayo dito. Gusto ko talaga ito si Grabe. Try natin siya. Ang alam ko, ay glitters talaga siya. At pag nilagay mo siya sa skin mo, walang matitira sa finger mo. Oh my god. Ang sarap niya. Hindi, ang sarap niyang hawakan. So, ayan, lagay na natin dito. Hala! Ito guys, oh. Grabe. Grabe talaga siya, guys. Grabe talaga. At, ayan, wala siyang masyadong naiwan sa kuko ko lang kasi sumama yung kuko ko. Ayan. And, next natin ay ay naapo. Ito yung lagi niya sinasabi sa video niya. Ay naapo. Ayan. Dito natin lagay sa baba. Hala, sis. Ang ganda niya. Ang ganda niya. Isang ganun ko lang na lapit ko nga kayo. Ayan. Isang ganun lang na ano niya talaga. Nakuha niya yung pigment at parang hindi siya yung ganun ka-powdery. Alam niyo, noon ko pang gustong bumili nitong eyeshadow palette ng Glamskin Manila simula nung nakita ko to kay Letisha. Kasi ang gaganda talaga ng color fade up nito sa camera. At, di ba nakikita niyo naman guys, pero hindi ko afford kasi 1,700 ang isa nito. Yung natural, yung ano talaga ng Glamskin Manila. At yung ano niya, yung Glamskin Manila, may salamin siya dito, ito wala. Kasi hindi naman natin siya. Ang hirap gamitin kung may salamin kasi, yun naman, di ba? Masyado siyang malaki. Saka hindi mo siya hawakan ganyan. Kailangan mo ng dalawang kamay bago mo magamit yung yung salamin. So, ayan guys, pipili pa ako ng isa. Gusto ko ito si Nadine. Si Nadine ay para siyang medyo parang terracotta, medyo orangey yung kulay niya. Ayan, try natin ito. Yan, si Nadine. Kasi di ba lagi daw sinasabi na kamukha daw ni Letisha si Nadine. Kasi lagi niyang ginagaya si Nadine sa kanyang video. Ito, burn. Alam ko pwede itong gawing kilay eh. Pangkilay. Gagamitin ko siya mamaya. Ayan, si Burn. Actually, pwede nga. Tapos, gamitin natin to si Velasco. Tatanggal na yung aking sticker. Ayan, hindi nyo pala nakikita. Ayan, si Velasco. At, ito naman, si Unique. Ayan, si Unique sa taas. Ang ganda ni Unique. Maganda si Unique guys. Oh. Tapos, gamitin natin ito si Proud. Ang sarap niya talaga pag ginaganto siya. Ang sarap sa daliri. Parang ang sarap paglaruan. Ayan oh. Ayan guys. Tapos lagay natin siya dito, sa kalapit ni Grabe. Grabe siya, best. Ayan si Proud. Piliin natin si sino ka dyan. Yan, pwede siyang pang warm ng ice. Tatanggal na yung sticker. Ayan guys, ito na yung mga na-swatch ko. Konti lang yung sinwatch ko kasi mag-ano pa ako, mag-makeup pa ako. Ayan guys, ang ganda niya. Ito favorite ko dito ay ito, si Grabe, saka si Proud. At sino nga ba ito? Ito si Unique. Gusto ko din to si Unique. Guys, tingnan nyo. Ayan, si Unique. Ito si Grabe, si Proud, si Unique. Tapos ito si Genius. At ito naman ay si Baby. Ayan, yung mga nasa taas.
Tapos, itong sa baba ay, ito, si Aina Apo, yung lagi niya sinasabi sa kanyang video. Yung lagi niya sinasabi sa kanyang video. Tapos, ito naman si Nadine. Tapos, sino nga ba ito? Hindi ito si Velasco. Ito si Bern, si Velasco, at sino ka dyan? Sino ka dyan? So, ayan guys, ang ating ang dumi ng aking ang gulo kong swatch. First time ko kasi nag-swatch. So, ayan guys, ito yung ating skin. Ayan, linisin ko lang yung kamay ko. Ayan guys. So, ayan guys, ito yung mga napili ko para sa ating glitters. Ay, kumapit na siya sa balat ko. Yan, sa glitters, ito yung sa skin, tapos ito yung sa glam. Yung sa glam ay itong green ay, siya ay si Liberal. Tapos, ito si Mystery. Tapos, ito si Taray. Ang ganda ng Taray, guys. Ang Taray talaga niya. Tapos, dito sa, sa shimmer naman ay, at ang ginamit ko ay, sino nga ba ito? Si Promise. Ito, favorite ko to si Promise. Saka si Hala. Yan, si Hala. Tapos, ito naman si Party. Ay, hindi si Party. Si Party. Si Ekan. Si Peoplets. At si Cool. Si Cool, si Burst. Ayan, yan yung mga eyeshadow palette niya. So, ayan guys, na-swatch ko na dito sa aking kamay yung mga eyeshadow palette niya. Ngayon naman, gusto ko siyang i-try. Hindi ko siya hugasan kasi nandito ako sa kwarto. Ayoko na lumabas at madilim. Kasi ngayon ay maulan. So, i-try natin siya using wipes. Kasi dito sa vlog ni Letisha, ginamit niya, gumamit siya ng tubig para ma-test yung kanyang eyeshadow kung maganda ba. Diba yung paggilig na tayo? Ayan. So, ayan guys. Try muna natin itong baba. Alam ko may matatanggal dito pero may matitira. So, ayan. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Hindi ko alam. Wow. Ayan guys. Hilahin natin siya pababa. Shit, ang ganda niya, diba? Try naman natin to. Ang ganda. Kumalat lang sa akin yung glitters. Sino ka dyan, sis? Ang ganda ng palette mo dyan, ha? Uy, ang ganda ng palette niya. Gustong-gusto ko to, mga to. Sarap paglaruan ng mga kulay na nandito. Although wala yung red na hinahanap ko, pero may binuga naman si Party, kaya go na. So, ayan guys, nag-glitters na ako. Okay lang naman to sa katawan kasi nilalagay nga natin diba sa mata. Ngayon naman ay eyeshadow ako at tatry natin siya sa mga itatry natin siya doon sa mga sinasabi na Letisha na pwede daw siya sa lips. Pwede mo siyang patungan ng eyeshadow for lips. Tapos tawag dito contour, pangkilay, tapos cheek. Para sa ating cheek. So, ayun lang guys. Let's go! So, ayun guys. Kanina na-swatch na natin yung mga eyeshadow sa ating kamay. Ngayon naman ay a-apply na natin siya sa ating face. So, yun. Nabanggit ni Letisha na ito daw mga yun, nabanggit ni Letisha na ito daw mga palette na ito ay pwedeng gamitin as contour, kilay, and blush on. Yun. Pwede din daw siya sa lips. Ginagamit niya to sa lips. Hindi ko alam kung pwede, pero ginagamit niya to sa lips. Kasi siya ay matipid. Yes. Oo, lagi niya yung sinasabi na kung pwede naman daw, kung nagagawa naman ng paraan at pwede namang i-apply, bakit hindi sis? O, diba? So, ayun guys, sisimulan ko muna sa contour. Yan, mag-contour muna. Mag-hairline muna pala ako. Kasi guys, alam niyo ba, meron ditong shade para sa hairline. Ito siya guys, ang shade, ang pangalan niya talaga naka-indicate dito is for
hairline. No, diba? So, ayan. Itry natin siya for hairline. Ayan. So, kukunin ko lang yung aking brush. Nasaan yung aking brush? Ito na lang. Ito, gagamitin ko to para sa aking hairline. Ayan. Kuha lang ako konti. Guys, nilapit ko na kayo. Ayan, nilapit ko na kayo para makita nyo ako. Tingnan na na. Wow. Kung pwede talaga siya sa hairline natin. Kasi ako guys, panot ako talaga. Inaamin ko. Diba? Sino kayo dyan? Sige, isa ka. O, diba? Parang kumapal yung buho ko. Talaga ba? Totoo ba to? Hindi mo na kailangan bumili-bili ng individual na product. Ayan na siya. Nasa isang palette na. Ang kailangan mo na lang is gamitin ng tama. O, diba? Nagkaroon nga ako ng buho. Isa. Dito naman. Sino ko dyan, sis? Ayan, wait lang. Dadagyan pa tayo. Guys, nalagyan ko na ng hairline yung aking buhok. Diba? Pasensya na kayo kung may makikita kayong pimples. Ayoko lang kasing masyadong kapalan yung aking foundation. Yan, may glitters na pati ako dito sa mata. So, may glitters na ako sa mukha. Ano ba yan? Sa swatch ko yun kanina. Makalat talaga ako sa makeup. So, pasensya na kayo kung hindi ko matakloban yung aking pimples sa ngayon. Kasi, ayoko din siyang, kapalan. Kasi baka, katulad dito, wala na ako masyadong pimples. Kakunti na lang. Ayan. Ayoko naman na siya ay mga rag na naman. Kaya, okay na yan. Ayan guys, tapos na yung aking hairline. Ngayon naman ay contour. Sa contour, ang sabi ni Letisha, ang ginagamit niya ay ito. Itong apat na to, or itong tatlong ito, yung siya, Velasco, Vern. Hindi ko alam kung ginagamit itong Leti. So, gamitin na rin natin. Ayan. Ayan. Kunin lang natin to si Velasco muna. Wait lang. Tingnan natin to si Velasco. Ayan. Kukontour lang ako dito. Oh! Wow! Wala yung hair ko. Ang pigmented naman. Ganito. Ayan. Lalas na. Pigment eh. Yan. Gamitin natin ay si Velasco pa din. Paghahaluin natin si siya saka si Velasco. Para sa ating jawline. Grabe naman. Pagka-pigmented. Yung nose na lang. Sa nose, ang gagamitin ko ay si Leti. Inuna ko muna yung contour. May glitters. Ngayon naman ay magkikilay muna ako. At ang gagamitin kong pangkilay ay si Burn. Yan, si Burn ang gagamitin natin. Wow. So, ayun guys, natapos ko na tong aking kanan at gagawin ko naman tong aking kabila. Ayan guys, tapos ko na yung kilay ko. Ayan. Sorry kung hindi talaga siya pantay at hindi ko talaga siya mapantay-pantay. Ayan. Na ako. At ang gagamitin ko ay itong Comfort. Ayan. Yung parang pale na kulay. Kuha lang tayo ng brush. Kahit anong brush. Everything. Ano rin siya, medyo powdery din siya. Pero guys, kita nyo ba yan? Ayan oh. Nakuha niya lahat ng pigment. Hanggang loob. Ayan, pero powdery siya.
Yan. Ayusin lang natin yung ating kilay. Hindi makamubon sa kilay. Ating eyeshadow. Ayan. Tapos, ang kunin naman natin next ay itong si Slay. Ayan, si Slay. Kunin lang natin itong si Slay. Ayan. Slay. Tapos, lagay natin siya dito. Yan, kalat lang natin siya dyan. So, si Slay. Yan, pagkatapos ni Slay, ay si Lure. Lure. Yan, si Lure. Kunin lang natin si Lure. Tapos, pakalatin natin ulit siya natin dun sa pinaglagyan natin kay Slay. Patong-patong lang guys yung kulay. Yan. Patong-patungin lang natin. Tapos, kuha lang po kayo ng ganitong brush. Tapos, i-blend nyo lang lahat. Ay! I-blend nyo lang po lahat. Sorry guys, kung sobrang lapit ko sa inyo. Para lang makita nyo po yung ginagawa ko. May mga glitters ako sa mukha. Yan. Pagkatapos ay kuhain mo naman ay si Leti. Yan. Si Leti naman ang next natin. Kukunin ko lang yung ginamit ko kanina kay Comfort. Yan. Kunin natin si Leti. Tapos, sa ano natin siya ilalagay? Dito sa may crease. Para mag-create tayo ng line dyan. Hirap talaga kasi pag ganito yung mata. Next, kunin naman natin tong shade ng hala. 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 Ayan. Yung mga salitain niya, lagi niyang binabanggit. Nilagay niya dito sa ano, sa kanyang eyeshadow palette. Yan, sa may labas lang yung hala. Ang next naman natin ay itong mood. Ayan, kunin din natin itong shade ng mood. Smooth. Ito yung mood ko ngayon, guys. Ayan. Okay na ako dyan sa ating illusion na yan. Tapos, ang next ko naman ay itong si Hawks. Yan, si Hawks. Maganda pala yung kulay ng Hawks. Tapos, ang next natin kunin na ito si hairline. Gamitin din natin siya sa ating eyes. Diba? Pwede siyang gamitin kahit saan, guys. Hindi lang sa ating hairline, kundi rin sa ating eyes. Dito ko lang siya ilalagay. Sa may labas. Ko siya papapasukin. Ayan, tapos, kunin naman natin tong si Surprise. Yan, gagamitin ko rin yung shade na Surprise para sa ating inner ducts. Yan, kunin natin ito si Surprise. Gamitin natin siya dito. Yan. Pinagsama-sama ko lang yung kulay talaga, guys. Wala akong idea kung ano po yung ginagawa ko. Sana ay okay lang ako, ano.
Ayan, tapos, kunin naman natin tong si Surprise. Yan, gagamitin ko rin yung shade na Surprise para sa ating inner ducts. Yan, kunin natin to si Surprise. Gamitin natin siya dito. Pinagsama-sama ko lang yung kulay talaga, guys. Wala akong idea kung ano po yung ginagawa ko. Sana ay okay lang ako, ano. Ayan, guys. Malapit na mabuo yung ating eye looks. Tapos, ang kukunin ko naman ay itong si Girl. Nulit yan. Kunin lang natin tong girl na to. Medyo violet din siya, guys. Ayan. Bagay na bagay sa ating makeup. Oh, metallic pala ito. Uy, guys, metallic pala to. Uy, bongga. Ang ganda ng metallic. Yan, tapos kukuha lang akong isang brush ulit, yung pinamblend ko kanina, at ako ay magwawalis lang ng kalat, ano. Ayan, bisik-bisik lang natin dyan. I-blend din natin yung, ano, yung kanina nilagay natin na hairline, para hindi siya mas matapang. Ayan, para hindi nag-aagawan yung kulay. Kunin ko lang yung pinanggamit ko kanina doon kay Mood. Tapos kukunin ko ulit yung Mood na shade. Tapos, yan, ipapang, ano ko, beblend ko dun sa itim, saka dun sa nilagay natin kaninang metallic. Ayun, ang dami kong fallouts. Kunin natin si Mood ulit. Yan, parang yung Mood ang magkakaroon ng ugnayan. Magiging way para magkaroon sila ng ugnayan, ganun. Yan. Para naman sa ating eyeliner, ang gagamitin ko ay si Poet. Itong black na to. Black na black talaga siya, guys. Yan. Gamitin lang natin to sa ating hindi pala siya naka-play kanina, salita ako ng salita. So, ayun guys, nakapaglagay na po ako ng eyeliner. At ang ginamit kong eyeliner ay itong Poet. Ngayon ay maglilinis lang ako ng mga kalat dito sa mga tabi at ako yung babalik. Tapos maglalagay lang ako ng eyeliner dito sa baba. Tapos, nadagdagan ko lang yung aking nose line. Yung Leti ulit. Ayan. Tangos na ng ilong natin, oh. Naman natin ay highlighter. At ang gagamitin kong highlighter ay ito si Preppy. Maganda din to si Preppy. Ito. Ayan. Lagay natin siya sa taas nito. Ayan. Kunin natin itong brush. Highlighter brush natin. Tapos lagay tayo sa ilong. Tapos, lagay din tayo dito sa ating eyebrow. Yan. Lagay din tayo ng tungkil. Itong ating pang tungkil, si Poet pa din. Ang powdery. Yan. Tungkil natin. Our lips naman, gagamitin ko lang itong lipstick na ito. Tapos, patungan natin siya ng kung ano dito sa ating
palette. Tapos, patungan natin siya ng shimmer, guys. Kunin natin tong si Unique. Ito si Unique. Violet na violet tayo ngayon, no? Purple. Yan. Para lang kung may konti siyang metallic. Yan. Yan. Ayusin ko lang, guys, yung aking look at ako ay magbabalik. So, ayun guys, ito na yung aking makeup look. Hindi na ako masyadong nag-ayos ng buhok at nagpalit ng damit kasi sobrang gabi na. Ayan guys. So, ito yung aking makeup. Yan. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Gustuhan ko dito sa Glamskin Manila x Letisha. Letisha Velasco. Ay itong mga nila, itong glittery nila. Ang ganda niya kasi talaga. Pangarap ko magkaroon ng ganitong palette. Hindi, magkaroon ng ganitong glittery. Kaso, sobrang di afford. Alam niyo yun. Maganda tong palette na to kasi nandito na lahat. Diba? Ayan, dito yung glam. Nandito na lahat. Kasi, tingnan mo naman na meron ka ng hairline. Pwede kang gamitin dyan sa hairline mo para hindi halata yung mga panot-panot natin dyan. Meron na tayong contour, pangkilay, eyeshadow, diba? Blush on, and pwede siya sa lips. O, diba? Tama nga yung sinabi na Letisha na hindi mo kailangan bumili ng mga mamahaling bagay, diba? Kung ano yung meron, yun yung pagtsagaan mo. Kung ano yung meron, yung gamitin mo, diba? Katulad itong palette na to, hindi mo alam kung pwede pala siyang gamitin as contour, as pangkilay, as, di ba, pang hairline. Eyeshadow lang siya, pero ginamit ko siya pang hairline, di ba, bongga. So, ayun lang, guys. Gusto ko tong, palette na to, itong dalawa. Sobrang dami kong magagawang look dito. So, kung kayo ay mga beginner, katulad ko, sobrang hindi pa ako marunong mag-makeup. Sobrang hindi ko pa alam yung technique. Ginagamay ko pa rin yung sarili kong mukha. Ayun, kung kayo yung katulad ko, bagay sa inyo to, guys. Bagay na bagay sa inyo. Kung kayo naman yung mga pro na, yung mga nagme-makeup sa iba, ayun, guys. I suggest na bumili kayo nito. Dapat meron kayo nito. Kasi sobrang ganda niya, pigmented siya. Tapos, makakamura pa kayo. Magagamit nyo siya kung saan-saan sa mukha ng kliyente nyo. So, na hindi kayo gagamit ng diba, iba't ibang produkto. Hindi na kayo mag-i-invest na sobrang mahal na produkto. Ayun, buy na kayo, parang meron ulit silang stock na darating. Hindi ko alam kung nagkaroon na sila ng stock ulit. Pero, ang alam ko kasi, itong Glamskin Manila, meron na talaga silang sarili. Nakipag-collab lang sila kay Letisha. Yun, sariling, palette ni Letisha. Para bang, tawag dito. Pumili siya ng sarili niyang shade dun sa palette na gustong-gusto niya. Pero guys, ito rin yun. Ang price niya yata ay 1,700. Mas malaki lang dito ng konti. Ito ay, mabibili nito ng 899. Nabili ko siya ng buy one take one. 1,500 na lang siya. Diba? Tapos may free pa akong necklace, saka yung sticker na pang swatch. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo itong video na to, itong review, itong unboxing video ko. So, ayun lang guys. Thank you. Bye-bye.